Good morning guys. Tayo ngayon ay gagawa ng tunahan na janggas B-type. Yan guys, tayo ay magbubuo ngayon. So, hindi muna ako naglaot ngayon guys. Yan, so nami-miss ko na yung kulyasan, hinihintay na kami ng kulyasan. Sana all. Guys, si Karong alias Sutiro, yan ay veteranong mampupukpok ng ilisi. Kung sino may mga ilisi dyan na mga kuan na gustong bumili sa takbo, yan, matindi pumukpok ng ilisi yan guys. Tapos ito yung bangka na ginawa niya, yan ang bangka niyang ginawa. So, ito naman ang gagawin namin. Yan, ito guys ay libilado na. Yan. So ito guys ay libilado na yan guys. Yan o. Kita mo yan, libil na yan o. Libilado na yan guys. Libilado na. Papunta roon. Libilado na yan doon. Yan. Kaya kailangan talaga libilan muna. So yan yung mga mother ligason. Magkakabit tayo ngayon. Pati yun sa uli. Tsaka insang yun. So mamaya abangan natin guys yung pagkabit ng pamalong. Ayan. Antabayan na natin guys. I'm struggling to find some man, trying to breathe but you're not there. It's a pain I cannot bear, but it could be anywhere. Well, I'm struggling not to cry. You're a bluebird and hard to fly. Stars are always set to shine. At my sir, it's time to die. It seems so long ago when I held you in my arms. Now you just a dream. Guys, natapos nating kita mutasan. Yan. Tapos ito, naayos na rin. Ikakabit ko na lang yan. Yan, dalawang yan. So yung kanya guys, nakabit na niya. Sa akin, kakabit ko yan yun. My heart breaks when I call your name. So ayan guys, shout out nga pala sa aking mga, ayan guys oh, pinasyaran tayo ni Jack Fishing at ni Father and Son. Ayan, shout out sa inyo. Yan guys, inano yung ating chinikip yung ating gawa. Oh, sabi ni Jack Fishing kung yan daw ay tama guys, yan oh. Mali yan. Hindi nakita yung dulo ng ano dito, yung mother ligason sa kasko, hindi nakita. Mali ang gawa ni KAHATOT, wala na malagyan na epoxy. Nabaon doon sa baol guys. Ayun oh, nabaon oh. Tapos ngayon guys, pag nilagyan ng epoxy, sabi ni Jack Fishing, ano daw? Wala na malagyan. At luluwa na daw yung ano, luluwa na yung luluwa na daw yung ano, epoxy, wala na daw ang paglagyan. Kasi guys, oh, hindi na mauyog guys, oh, hindi na mauyog. Oh. Ayan. Ano sadya natin, idol? Yan ang may sadya sa iyo. Ha, ano sadya natin, Padre San? Sa bangka. Magano? Ate mo. Epoxy ano? So yan guys, nakatanim tayo ng 4 na gusok, 2 mother ligason at 2 ligason. So yan, sa kanya rin tayo ay kakain muna. Kain muna tayo. Kay
Grabe na, alas 12:30 na pala. Gutom na. Grabing tindi. Iba talaga. Tibay talagang gumawa, oh. Iba talaga. Let's go. So yan guys, kanina wala pa yung mga gusok. Ngayon may kumpleto na. Ngayon may masilya na. Kaya masilya natin. Pa-practice natin guys. Well, I'm struggling to find some man, trying to breathe, but you're not there. It's a pain I cannot bear, but it could be anywhere. Well, I'm struggling not to cry. You're a bluebird and hard to fly. Stars are always set to shine. At my sir, it's time to die. It seems so long ago when I held you in my arms. Now you're just a dream, and it happened so fast. Gotta face it on my own again. There's a dark and it drives me insane. I still love you, but it wasn't fair. My heart breaks when I call your name. Well, I'm struggling to find some man, trying to breathe, but you're not there. It's a pain I cannot bear, but it could be anywhere. Well, I'm struggling not to cry. You're a bluebird and hard to fly. Stars are always set to shine. At my sir, it's time. Ayan na guys, so namasilyahan na natin yan. Papunta ron, yan o. Baka makakita naman tayo ng multo. Dati nakakita tayo ng multo guys dito. Ayan ngayon o. Tapos na ha? Ha? Yan o. Yan ang model guys. Yan ang mga model dyan sa ano na yan. Tapos na. Yan ang aming isang araw guys. Isang araw namin ginawa. Napakabagal gumawa. Yan. Okay kaayo. At ako'y uuwi na at mag-i-spray pa.